Hello, what's up sa inyo mga katropa? Ito na naman tayo sa ating vlog for today. Ayan, dahil sa tanghalian na ngayon, tayo mag-break time muna. So, ang ating pag-uusapan merong isang kainan na talagang dinadayo ng mga katropa. So, curious lang ako guys, bakit napakaraming kumakain doon? Samantalang dalawa lang ang recipe na meron sila. Ayan. So, tara, puntahan natin yung sinasabi kong kainan. Talagang magugulat kayo kung bakit napakaraming mga katropa natin ang kumakain doon. Nga pala guys, welcome kayo dito sa ating channel. At salamat na rin sa suporta at pagsubaybay sa atin ditong channel. So tara guys, samahan nyo ako at tikman na rin natin yung recipe na yun kung bakit nga ba yun dinadayo ng karamihan sa atin. So tara guys, kita mamaya. Ayan, what's up? So, gaya ng sabi ko kanina guys, yung recipe. So, natikman ko na. O kung bakit napakaraming tropa ang kumakain doon. Kahit na dalawa lang ang meron silang recipe. Ayun nga. Oo, maliban sa guys, maliban sa masarap siya, pangmasa pa yung presyo. Oo. Kaya napakaraming mga katropa natin ang gustong kumain doon. Saka maliban doon guys, hindi lang siya guys, hindi lang siya pang tropa. Kahit yung mga nakakotse ay talagang humihinto rin doon para kumain. Oo. Hindi ko lang nagawa ng video dahil nga medyo marami ang tao, baka makita dahil parang para sa akin kasi parang avoid yung social distance. Oo, kasi yun ang batas sa atin ngayon dito, kailangan yung social distance, mahigpit na protocol. Kaya hindi ko na lang nagawa ng video. So gagawa na lang natin ng kwento. Yung recipe na yun. Yung recipe na yun guys, parang galing sa laman ng baka. Tapos yung mami ganun din. Kasi yung mami, alam niyo yung mami, di ba? Parang may pansit. Pero sa dalawang recipe guys, pinakamabenta sa kanya yung pares. Kasi may ulam na, may kanin ka pa. Sa halagang 40 pesos, busog ka na. Oo. Ulam, tapos kanin. Yung kanin nila guys, parang fried rice. May pagkaganon yung lasa. Oo, kaya masarap. Oo. Tapos yung mami naman, ganun din. Kung gusto mo ng kanin, meron din. So hindi ko na natanong yung guys, yung mami kung magkano dahil kasi mas mabenta kasi yung pares. Oo, kaya yun na lang muna ang tinanong ko. So yung mga sangkap niya hindi na sinabi sa akin ng may kanya kasi sikreto daw. Pero masarap. Kaya pala napakaraming kumakain niya. Ayun. Yun guys, yun ang aking kwento para sa kung bakit napakaraming tropa doon. So ang natutunan ko talaga, yung aking aral na nakita sa kanila, yung nagtitinda. So saludo ako sa lahat ng nagtitinda sa sa mga ganun. Yung kasi pwede siya sa gilid lang, pwede ka nang pumwesto doon. Yun. So saludo ako sa lahat ng mga nagtitinda ng pares, sa mga ganung klaseng kainan. Kasi alam mo naman tayong mga Pilipino, hindi naman lahat may kakayahang kumain sa medyo class na restaurant o kaya karinderya na medyo may presyo. So hindi kagaya na itong pares na halagang 40 pesos lang mabubusog ka na. Ayun. Tapos saludo ako sa lahat ng mga nagtitinda kasi nagtatrabaho sila ng marangal. Oo. Kahit ganun ang kanilang hanap buhay, at least marangal. O, di ba? So, ayun guys. Saludo ko sa lahat sa inyo. Kung wala kayo, wala rin kaming makakainan na mura. Tapos ito guys, share ko lang.
So, marami kasi akong mga nakasama na rin ng big bike user. So kasi yung iba kasi, ang iniisip kasi ng iba, ay, maselan yan, yayamanin, hindi yan kakain sa ganyan-ganyan. So mali kayo guys, meron akong mga nakasama na cowboy. Kahit saan, ready. Oo, kahit sa gilid lang, kain, tulog sa gilid. Ayun, guys, kumbaga nakikibagay rin sila. May mga, hindi naman siguro lahat na talagang masiselan. Siyempre, meron din talagang ano. Pero ang mga nakasama ko, the best. Oo, kahit na simple lang, kung sa tingin nyo mukha silang yayamanin, pero ang dibdib nila guys, tropa talaga, katropa talaga natin. Ayun, ay sorry, napatigay ako. Yun, kaya the best talaga yung pares. Yun ang masasabi ko guys, yun ang aking kwento sa ngayon. Tungkol din sa Paris yan. Natuldukan na natin yung ano, yung tungkol diyan. Yung sa Paris kung bakit napakaraming kumakain doon. Ngayon guys, meron akong balak na ano na i-vlog. Gawing ano. Ito ginagawa ko na talaga to dati pa. Nung hindi pa ako nagbo-vlog. So abangan nyo guys kung ano 'yon. So, kaya sana patuloy kayong sumuporta dito sa ating channel at abangan nyo ako sa mga sunod nating kwento. Ito ay tungkol lamang sa mga buhay ng mga riders. Kasama na ako doon, kasama kayo. Kaya sana kayo patuloy suportahan, i-share, i-like, and subscribe. At click nyo na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa mga kwentuhan natin habang gamit natin ang mga motorsiklo natin. Ayan. Okay guys, paano? Hanggang dito na lang. Ito nga pala, si Born to Ride. You!